Hello, hello mga ka-MU! Ako po si Lane, ang sweet kusinera ng murang ulam. Ang tokwa, lagyan ng itlog at mais para maiba naman. Ang daming pag-giveaway na ipamigay na. Baka naman ikaw na ang susunod, yung pangalan mo nandito na. Join ka na! Gagamit tayo dito ng isang malaking bloke ng tokwa. Hiwain ito ng maninipis. Ngayon i-arrange natin sa isang non-stick pan. I-arrange ito ng paikot. Tapos mag-beat tayo ng 3 itlog. Lagyan ng konting asin. Haluin mabuti. At ibuhos ito sa ating tokwa. Kailangan mapunan lahat ang ating tokwa. At gagamit din tayo dito ng corn kernels. Mga 3 kutsara lang, i-drain, at yung matitira ay isalin sa sealed glass jar at i-ref para magamit pa natin sa susunod. Yan, ilagay lang natin sa ibabaw. At isalang na natin. Lagyan ng konting mantika. Takpan natin. Ay, lumagpa! Takpan natin saglit, mga 5 minutes lang sa mahinang apoy. Para sa sauce naman, pagsamasamahin ng tubig, toyo, oyster sauce, asukal, paminta, sesame seeds, sesame oil, at haluin itong mabuti. Balikan muna natin ang ating niluluto. Gagamitan natin ito ng plato. Dapat yung mas malapad na plato. At baligtarin. Ingat! Ayan. I-set aside muna natin. At balikan natin yung sauce. Ngayon, yung sauce ay ilagay natin dito. Pero konti lang. Yan. Painitin lang natin saglit. At ibalik natin dito yung ating tofu. Takpan natin para maluto yung kabilang side. At habang nag-aantay, narito ang tanong. Ka-MU, alin ang mas bet mo? Yung puro square plates ba? Puro round plates? O combination ng round and square plates? I-comment ang iyong sagot at huwag kalilimutang i-share ang video na ito nang nakapublic pa dahil maaari kang manalo depende sa gusto mong shape. Kaya join na! Yan, balikan na natin at luto na. At para sa sauce nito, magpainit tayo ng konting mantika at igisa natin ang kalahati ng spring onion kasabay na ang bawang. Ibuhos na natin dito ang nagawa nating sauce. Hayaan natin itong kumulo. At lagyan natin to ng pampalapot. As usual, cornstarch slurry. Pinaghalong cornstarch at water. So, nasa sa inyo na yung lapot na gusto ninyo. Yan, okay na to. Budburan natin to ng spring onion at sesame seeds.
Narito na ang ating egg tofu.